Welcome back sa aking channel. Ayan guys, so ito yung part 2. Second video to. Nag-re-review ako ng foundation. So, kung mauuna man yun, ilalagay ko ang link down below. Yes, so tapos ko na yung aking foundation at primer. Primer at saka foundation. Yung kilay ko guys is tattoo yan guys ha. Huwag kayong magpa-loko dyan. Ayan. So, ang ginamit kong sa aking kilay is this one. The Instant Eyebrow Tint. So, trinay ko siyang i-tattoo. Parang, yeah. Nilagyan ko siya ng tint. Ayan, dyan. And, yeah, yan yung kilay ko na ngayon. Pero, lalagyan muna. Lalagyan din natin yan ng eyebrows. Kasi, hindi naman kasi yung perfect. Tingnan nyo. Okay? So, anyway, let's go ahead and do a makeup look for today. Simple makeup look lang tayo today, guys. I am planning to create a simple makeup look. Let's go ahead and do our concealing. So, ang gagamitin kong concealer today is itong LA Girl na concealer. So, mag-conceal lang tayo, Jane. Dapat inuna ko muna yung eyeshadow ko, guys. Na-excited ako eh. Ayan. So, blend ko lang yung aking concealer. Gagamit ako ng eye primer. Gamitin natin to. Sephora na eye primer. Dark kasi to, pero yeah, yan natin gagamitin. And iset lang natin yung eye primer natin, guys. So, ito yung ating gagamitin. Juvia's palette. And si Cassie yung ating gagamitin, guys. Kasi yan yung aking pang-set ng aking eyelid. Kasi, katone ko kasi siya. So, yan. For that, I am going to use this eye primer kasi correct ko lang yung aking ang aking kilay. So, I know, nakalimutan ko. Dapat inuna ko to eh. Pero okay lang yan. And then, i-blend ko lang siya using this one para hindi siya mukhang cake. Oh my gosh, kita niyo yan? Parang nag-cake siya. Hi guys, so yan. While I'm doing my makeup, meron nangyayari. Hindi ko alam kung kita niyo, but yeah, yung foundation, hindi ko alam kung sa foundation siya or sa ginamit kong concealer. Kasi yung ginamit kong concealer is yung LA Girl na concealer. And tingnan nyo guys, meron siyang mga, hindi ko alam kung nakikita nyo eh. But meron siyang mga ganap dyan na nangyayari, na hindi siya nagbe-blend, hindi siya ayaw niyang mag-blend sa aking makeup. Ano nangyayari? Parang si LA Girl is not cooperating with my makeup. Feel ko lang, si LA Girl. Kasi okay naman siya. Kanina okay siya. Ngayon parang binibigyan niya ako ng sakit ng ulo, guys. Lagyan natin ulit ng Cassie kasi okay, so ganyan na siya, guys. And then after that is kukuha tayo ng ibang brush. Okay. Gamitin natin to. Tinisin lang natin to gamit nito. Kasi meron siyang pink eh. Gusto niyo ba yung earrings ko, guys? Charot. Oh, ayan o. Nag-earrings na ako. Hindi pa natapos yung aking makeup. But anyway, kukuha lang tayo ng dark brown. Ito.
And then, ilagay natin yan dito sa outer corner ng ating mata. So, what I do, guys, is tinatap-tap ko lang siya. Ganun. Parang nilalagay ko lang talaga yung product dyan. So, dyan lang muna natin yan i-focus sa outer corner. Using the other another brush is ito. Kuha tayo ng lighter side. Yan, ganyan dito. And then, we are going to use this one to blend out. So, ang pag-blend ko, guys, is papasok siya sa inner corner ng ating eyelid. To get that shadow effect ng ating eyeshadow. And then, kuha lang tayo ng clean blending brush. So, making sure na wala siyang kulay. Kasi, i-blend natin itong dito. Ayan, ganyan yung kanyang itsura, guys. Lagyan natin siya ng shimmer. So, yung gagamitin natin pang shimmer is yan. And then, lagay lang natin siya dito. So, yung shimmer ko is papunta sa taas. Ayan. So, basically, yung nilagyan kong shimmer is yung faded side. So, ito lang tayo, no? Simple makeup, pero, saan tayo eh. Anyway, kukuha ako ng concealer. Yung concealer na gagamitin ko, guys, is ito. Si e.l.f. Kasi parang itong concealer na ginamit ko, guys, hindi siya nag-blend eh. Ayan, konti lang. And then, let's blend that one. Linisin na natin siya. Use this brush. Concealer brush. Then, mag-eyeliner lang tayo, guys. Ito yung aking gagamitin na eyeliner, yung pomade na eyeliner. Kasi mas nadadalian ako nito eh. Ayan, gamit lang tayo ng eyeliner brush. Ayan siya, guys. And then, kuha tayo ng itong eyeliner. Maglagay lang tayo ng lash. Yan. So, nalagay na natin yung ating lash. Medyo, hindi ko talaga siya sinunod sa aking mata. Kasi natatabunan yung mata ko. Kaya, yan. Nilift ko lang siya ng konti pataas. Kasi para makita pa rin yung mata ko. Diba? Parang lumaki yung aking mata, guys. Ayan. So, ganyan na siya. Okay. And then, i-finish ko lang tong aking kabilang eyes. And I'll be right back. A few moments later. Ayan, guys. So, natapos ko ng aking mata. Ito na nga ba sinasabi ko, guys eh. Sinasabi ko palagi na simple makeup lang. Pero, ano nangyari, girl? Girl. Simple to, girl? Patawarin niyo ako, guys. Na-overwhelm na naman yun yung title. Mas simple tong gawin kaysa sa simple makeup lang. Yun. But anyway, ganyan ng ating mata today. And tapusin ko lang yung aking mukha. Magpa-powder tayo, guys. First pa ng aking gamit, guys. As usual, yan ang aking palaging ginagamit. Ayan. So, dyan ko talaga normally siya nilalagyan. Kasi dyan, lagi akong oily dyan. Mag-bronzer na tayo.
Blush lang tayo guys. Ang gamit nating blush is itong Wet n Wild na peach. Ayan. Medyo napadami yung ating blush. And yes guys, nakalimutan nating mag-contour. So mag-contour muna tayo sa ating ilong kasi yan, precious yan eh. Precious talaga yan guys. So contour natin yung ating ilong ng light na light. Ayan. So, after nating mag-contour dyan is mag-highlighter tayo, guys. Gamitin natin yung ating highlighter na L. So, ito yung gamitin nating lipstick sa NYX na Powder Puff. Ayan siya, guys. And then, after that is patungan ko lang siya ng itong aking Maybelline na lipstick kasi ito yung brighter na lipstick. So, parang gawin natin siyang ombre effect. Kasi hindi talaga ako marunong mag-ombre effect noon guys eh. Pero hindi ko rin alam ngayon kung nag-ombre effect ba siya. But yeah, binis lang natin to. Ayan guys, so heto na ang ating final look for today guys. Sana nagustuhan nyo ang makeup na ito guys. And yeah, as I have said, sabi ko, simple makeup lang tayo pero alam nyo naman ako guys, hindi ako marunong sa simple. Pero ito na nga yung ating final look. Sana nagustuhan nyo. And guys, thank you so much guys ha sa pag-subscribe sa akin. 500 subscribers na tayo! So, thank you so much for subscribing to my channel, guys. And I'm very thankful kasi nag-subscribe kayo sa channel ko. And sana magkasama tayo. Comment down below, guys, para mag-communicate naman tayo, guys. Diba? At yeah, comment down below, guys, kung ano masasabi niyo sa aking makeup for today. And sana nagustuhan niyo. Don't forget to thumbs up this one. And see you on my next video. Bye, guys!